Sabi ng gobyerno, nasa 32,100 na ang ating testing capacity kada araw. Pero kung sa aktual, nasa 7,000 to 9,000 lang talaga. Ibig sabihin, 25% lang ang nagagamit. Pero bakit nga ba hindi na ma-maximize ang ating testing capacity? May 4 na rason. Una, mga laboratorio. Matagal ang proseso ng pagdagdag ng labs. Bukod sa bureaucracy, highly technical ang pag-setup ng mga ito. Kaya dapat tanggalin ng DOH ang bureaucracy at proactive dapat silang mag-train ng applicant labs. Ikalawa, sample allocation o yung pag-allocate o pag-distribute ng swab samples. May mga public labs na tambak ang samples habang kukonti naman sa private labs. Kaya dapat i-expand sa lahat ng labs ang samples para maging efficient at walang delays. Ikatlo, kulang sa personnel. Sa ibang labs, kulang ng mga staff para ma-maximize ang operations. Dapat mag-train ng dagdag ng molecular biologist o medtechs ang DOH. At ika-4, kulang sa supplies. Hindi lang test kits ang kailangan natin kundi pati imported na supplies o consumables. Kapag nauubos ito, tumitigil sa operation ang labs. Kaya dapat i-coordinate ng gobyerno ang procurement at ang distribution ng supplies. Para magawa mga to, dapat may central coordinating body na tututok para ma-maximize ang ating testing capacity. Ano bang epekto ng kulang ang testing capacity? Maraming backlogs at delays. Ang epekto, tambak ang samples, delayed ang test results. Tapos, may backlogs pa sa validation ng results ng DOH. Umaabot ng 1 to 2 weeks imbis na 1 to 2 days lang dapat bago makuha ang test results. Kawawa yung pasyente, napapatagal pa ang contact tracing. Kung maraming backlogs at delays at walang tamang data, bulag ang gobyerno sa dapat gawin. Balikan natin para malinaw. Kung gusto nating maximize ang testing capacity, dapat pangunahan ng gobyerno ang pagkakaroon ng mas maraming laboratorio, maayos na allocation ng samples, centralized procurement ng supplies, dagdag ng mga lab personnel, at isang central coordinating body. At kailangan ng mga ito para sa mass testing ay free, accessible, at timely.